again to our channel, guys. Nandito na ako as promised. Ay M. Luwilier Jewelries haul tayo kung ano yung atin namang maipakita at mai-reveal sa inyo na mga items na nakuha. Anyway, guys, yung promise ko last time na yung pagpunta namin nung 25th, the other day, today is 27, so 2 days ago, ay nakabili ako ng 4 items, di ko na ipakita. Ngayon, together with the other 4 items na nabili today, I will show you. At check ko, magugustuhan nyo at mai-impress kayo. Okay, nandito na tayo, pero hindi pa ako ng lipstick. Lipstick muna ako, ha? Hindi ako naka-lipstick. Lipstick. Okay, guys. Alam nyo ba na itong pangkabuhayan na inumpisan kong talakayin sa inyo, guys, ay napakaganda. Ay nako, importanteng malaman nyo na ito'y napakaganda na investment kasi ang daming advantages sa pag invest sa mga ganitong bagay. Gold, yung jewelries na meron na siyang mga bato, yung basta mga jewelries maganda. Lalong-lalo na ang gold kasi ang gold, alam nyo, ano yan nag-stable lang ang kanyang value, and then not just stable na ganon na lang ang value, but while ang panahon ay lumilipas, yan ay nag-appreciate, kaya nag-i-increase ng value at doon ka kikita ng pera dahil sa kanyang value na tumataas habang nandyan sa iyo yung mga jewelries. Kasi alam naman natin na ang bangko, maganda rin ang mag-impok sa bangko sa mga ibang dahilan. Dahil ang bangko rin, pwede mo ilagay dyan sa bangko ang pera para maging safe, at pwede mo rin na magamit ang pera sa in a way na ma-impress sa'yo or magtiwala sa'yo ang bangko kung ikaw ay may balak mag-loan or umutang para sa iyong mga kapital. Ganon. Pero kung sa pagkakitaan ng pera na gusto mo na yung safe ang iyong kwarta, para sa akin lang by experience yung gold maganda talagang investment talaga, kasi lalo ngayon ang bilis na mag-increase ang value ng gold talaga. Kaya naman pala ang mga mayayaman diyan talaga nag-i-invest ng perang mga mayayaman dahil alam nila na mag-appreciate ang kwarta nila sa gold talaga. Kaya ayan, guys, at ngayon ay yung video ko last time nung 25th, kaya naman kami pumunta doon, di ba? Sabi ko, dahil si Ma'am Gladys ay nagkamali sa pagbigay sa amin ng date nang in-invite kami para sa sale nila, sinabi niya na 25th noong una. Kaya pumunta kami ng 25th, marami pa naman yung mga tira nila nung unang nila, so basta nakapili ako ng 4 items at magaganda rin. Nakita ko ang pricing nila ay napakaganda, so kumuha akong 4 items. Tapos ngayon naman ay pumunta kami dahil ito na nga yung final na date. Ngayon na-enjoy namin kasi ang ganda, ang dami talagang mahilig pala sa alahas at maraming nakakaintindi kung ano ang maidudulot sa atin ang pag-invest ng gold. Kaya ngayon, guys, ito ang aking mga pinamili. Nilagay ko dito, display ko kasi gusto ko i-share sa inyo. Marami pa akong nabili nung unang-una pa, yung first time namin, kasi yung M. Luwilier dyan sa second floor ng Island City Mall is bago lang yan na bukas dito sa kanilang pwesto dito sa Bohol. Ngayon, noong pinakaunang punta namin
nakabili rin ako. Ito yun. Ipakita ko sa inyo. Yung una. Yung una or yung ngayon? Ewan ko. Ang dami. Look at this, guys. Ang dami ko nang naipon since nagbukas sila dyan sa Island City Mall. Ang dami na, oh. See? Ang dami na, oh. Kasi natuwa ako sa pricing nila. And then, one thing more is that, naku, ang hilig mo naman, sabihin nyo. Kasi, nasubukan ko na, minsan, ang nangailangan ng pera, na talaga namang urgent na kailangan mo, ay wala kang malapitan. Meron ka mang malapitan, o kung sa malapitan, marami. Pero, lapitan mo siya, sabihin mo mangutang ka, naku guys, mahirap, hindi ka bibigyan. Kaya, ang advice ko sa inyo, sa mga occasion na ganito na mayroong mga sale, kung meron ka namang ipon dyan na maliit, huwag mo na ilagay sa bangko, ilagay mo na dito. Kasi, once na meron kang pangangailangan, na at times na kailangan mo talaga, urgent, hindi ka na mahihirapan. Isa lang isipin mo, isang lamo itong mga ito. Kasi nasa experience namin, nung nasunugan kami, ay walang iba kaming naisip na makatulong sa amin kundi itong mga lahas. Papa! Nasaan ka? Umalis ka? Kasi gusto ko ipakita rin yung kanya. Ang dami ng kanya. Iba naman siya guys, malalaki naman ang kanya. Ako naman, mangilan-ngilan lang ang malalaking kong alahas. Ito naman yung mga galing na sa labas. Ito lang mga malalaki ko naman. Wala namang malalaking yung mga ganyan, ganyan lang naman ang mga malalaki. Ayan, mahilig tayo sa gold. Meron ding white. Mga white na ganyan. Natutuwa lang ako guys. Kasi parang, Diyos ko, ang daming grasya, ang daming dumadating, ang daming mga pagkakataon na naibibigay sa atin na occasion na pwede tayong mag-ipon uli ng ating investments. Ayan. Kasi nung nasunugan kami guys, nalimas ang mga alahas ko. And then, may mga nakautang sa amin ng mga alahas, may diamond pa, pinang engagement ring nila. Hindi na binayaran. Bagkus kami pa ang parang masama na ngayon at ayaw nang magbayad. Sabi ko, huwag ka nang manira. Sabi ko sa loob-loob ko, magagabaan ka. Yun, nagabaan na nga. Simba ko. Hindi ko sasabihin kung sinong. At, guys, yun nga, explain ko sa inyo. Alam nyo naman, siguro, wise din naman kayo, na mga wise investors naman kayo. Kaya, sinasabi ko ito dahil sa experience namin na nakatulong sa amin ng malaki itong mga investment na ganito noong nasunugan kami. Wala kaming malapitan na makatulong. Ang laking tulong sa amin ito. Ang laking tulong talaga. Grabe. Talaga. Ang laking tulong sa amin. So, ngayon, kasi isang lamo siya, andyan ang pera. Di ba? Tapos, hulug-hulugan mo na naman, mabawi mo rin naman, sa'yo pa rin yun. Ganon. Pero mag-interest lang sila. Ganon lang naman ang kalakalan yan. So, ngayon, napakita ko na sa walang patumpik-tumpik na ganda sana kung makita nyo yung alas ng husband ko. Talagang ang ganda ng mga nabili niya. Noong una, lalaki. Hindi naman malaki as in bulky, pero yung sa akin lang, yung mga mabibigat, baga, ang sarap lang sa hawakan ng, alam nyo ang gold kasi, itong gold ay nagbibigay energy, nagbibigay happiness, kasi alam mo, yung pera mo nandun, napunta sa mabuti, tapos, yung ma-inspire ka, pagka, yung may collection ka, gusto mo dumami ng dumami, huwag naman yung maging greedy. Pero yung katuwaan mo ba na, yung savings mo, from the, yung natira, doon sa mga expenses mo, sa pinaghirapan mong pera, may mga occasion na ganito na sale, ay ibibili mo, makikita mo dumadami ng dumadami, lalo kang ma-inspire, no? Ma-inspire, hindi yung yung maging matakaw, masiba, hindi. Yung
ganon, nakikita mo yung pinagparuguran mo, nandyan ang daming alahas na, dumami na, di ba? Tapos pagka may chance, ay ibenta mo na, ganon. So, ang ipakita kong una, ay yung una kong binili noong 25, ha? 1, 2, apat din yun. 1, 2, 3, and then 1, 2, 3, 4. Ito yun. Ito yung binili ko noong 25th. Ito yun, guys. Isang bracelet, isang ring, one pendant, and then one bracelet na cute. Okay. Ipapakita ko with the price. Sabihin ko sa inyo para makita nyo at masasabi nyo, oo nga, very nice. Kasi ang pricing is that bagay ngang i-invest. Okay? Ito yon, pendant two-tone. Ito yon na meron siyang bato. Teka, tanggalin natin sa plastic. Ito yon, guys. Look at this. Oh. Baliktad. Ayan, baliktad pala. Ayan siya, guys. Oh. Ang ganda, ang cute, no? Oh. At ang gramo, ang weight niya is 18. Huh? 2.60, 18K. 18 carats ito. Ang gold niya is 18K. And then, ang bigat niya is 2.60. 2.60. At ang price niya is 6,995.70. 6,995.70. Okay? So, magkano yan kung hindi mo ibilang yung bato niya? Kasi, kung sa per gram, tingnan mo ha, tubong-tubo ka na dun sa bato. And then, 7, ika lang ha, i-divide natin. Okay. Ang price niya is, ang original price is 7,773. Nung na-discountan ng 5% is 6,995. 6,995 may point pa, 0.70 centavos divided by sa weight niya is 2.5 to 2.5 equals ayan, 2,798 2,800 ang per gram nila na, sa ginawang price dito. Sa akin naman okay na, tapos ganyan yung design na siya na pendant. Kumbaga, yung labor ng paggawa nito ay na free na, plus yung bato, mga bato na maliliit siya pero okay naman. Oh, ayan. So, nakita nyo mura, no? Diba? Kaya sinabi kong pinakamura. And then, yan. At tapos, ito din. Wala, nasan kaya ang price nito? Ay, ito. Ito. Ito yun. Bracelet na ito, yung bracelet na mayroong bato. May titos siya dyan na maliliit na ganyan ang design. And then ang bracelet oval, ito bale 4.9 ang timbang, 4.9 grams, and then ito 18K, 18 carats gold, and then 13,671 ang original price. So may 5% discount. Ayan, may 5% discount. So naging 12,987. So 12,987 divided by, ang timbang niya is 4.9 grams equals, ala, pumapatak lang siya na 2,600. Oh, 2,600 ang, ala, nakamura ako dito, grabe. Ala, ang galing. See?
Saan ka na makakita ng ganun, guys, ha? Di ba? Ang galing, no? O, yan. Pangalawa, ito yung mga binili ko nung 25th, guys. Yung pagpunta namin na nagkamali kami ng schedule. Ito yun. Ito pala yung isa. Ito pala. Ito yun, guys. Ito yun. Ito ay 14K, 14 carats, white. Ayan. At 21.60 grams. Ang original price is 48,815. May 5% discount kaya naging 46,374. Ayan. Ganda. Tingnan ko kung nakabarato tayo. Pero 14 carats ito, guys, na white. Mahal din kasi yung 14K gold kasi yung pag-process lang ng yung nang tawag doon sa processing nila ng, 'di ba, ang gold is yellow originally, yung natural na gold. Tapos gawin nilang white ay may process procedure doon na another naman 'yon. Additional sa value niya kasi syempre trinabaho. Pero sa atin, dahil wala tayong pakialam doon, basta pumili tayo ng gold, dahil sale ito ay, tingnan ko, 46,374.25. May 25. Kumpletuhin natin. Ayan. At i-divide natin sa timbang na 21.60. 21.60 equals, ayan, ala, ang mura, 2,146. Mas mahal doon sa white na binili ko ngayon today na 2,300 pumatak. Ito ay mas mura. Mas mura pala nung 25 yung bili ko. Ayan, guys, ang ganda. Ay, nako, thank you Lord God sa mga pagkakataong ganito. O, di ba? May hinawakan na naman akong alas na. At saka isa pa, mahilig talaga ako. Hindi natin honestly, maging sincere lang ha. Maging sincere lang. Maging totoo lang ako. Ganun talaga, hilig ko. Noon pa, matagal na. Ito kasi ang sideline ko rin sa abroad. Kaya nahiligan ko talaga. So, necklace two-tone with attached pendant. Ano yun? Ito yun. Ito yung two-tone, white and yellow. Teka, tanggalin ko sa plastic. Ito yun. Ito yun, maganda to. Maganda, oh. Look. Ayan. Ang ganda, ang cute. May mga bato siya, oh. You see? Ang ganda. Social. Social kaayo, oy. Oh, ayan. At ang timbang niya ay this is 14K lang ha. 14 carats lang yung gold. Tapos 8.40 ang timbang. Ang original price is 20,000 mo to. Ang cute. Ang cute lang nitong ring na ito. See? Oh. Ang cute oh. Ang cute, meron siyang bato. Meron siyang bato na dalawa diyan. Tapos nandyan naitanim dyan sa ruby. Ang cute. And then 14K lang yata ito, 14K. Kasi pag may mga mahahalagang bato, mas maganda kasi yung mababa ang carats kasi mas matigas at mas matibay. Ala, nawala yung resibo. Naku, mamaya hanapin ko. Basta titimura lang. Basta binayaran ko dito is mabigat siya oh. Solid. Binayaran ko dito is 22,000 yata. Ito. Ang dami nito Okay. Tapos yung ito naman yung pinakaunang punta ko doon. Pinakaunang punta ko doon ay meron akong nabiling ang cute na necklace. See? Ang cute ng mga doon, alahas, grabe, maingganyo ka talaga.
para siyang sinulid, ang lambot pero ito'y gold, white gold na ito ay 18K. Biro mo yan, 18K yan na white, ang cute, ganun mo. Parang hindi siya ang lambot lang parang sinulid. Ang ganda. At ito'y binayaran ng mga resibo. Ito yon, necklace, balls, angles. Ito'y binayaran ko ng 12,022 guys. Okay. 12,022. Ito yun ang cute. And then, look at that, may bato-bato siya na maliliit, ganyan. Kita mo? Ayan. 12,000. Okay. Wala yung mga resibo nito, yung una kong bili guys. May binili pa akong solid. Ito binili ko yata ng 43. Solid siya, mabigat. 18K. Na para siyang may mga bato-bato. Ayan. Ang ganda, ang cute, no? Solid ito. Okay, yung binili ngayon, ito na yung mga binili ngayon, guys. Ito na, Ito yon, nandito. Kasi yung mga resibong dati nandun siguro sa box ko. Okay, so, ipakita ko una yung earring with hook. Ito yon. Ang cute, no? Ito. Bili ko rin ito nung unang punta namin. This is 18K guys na white. Ayan. Tapos ito, yung earring na hook. Ayan na ang price is saan na? Basta 15K ito. 15K. Ito na nga yun. 15K, 15,935. 15,935 ito. At ito ay 14K at ang timbang is 36.40. Mabigat-bigat. Ito. Lagay natin ang resibo. Hindi ko hinawala yung mga resibo guys para matandaan ko. Siyempre, alam natin ang halaga. Ayan. And then, sumunod ay ang ring with green. Ito yon, ring with emerald. Ang laki ng emerald niya guys. Alam nyo kasi sa pawn shop tubong-tubo ka pag yan ka namili kasi yun kasing mga subasta guys ay yung iba may bato pero parang baliwala lang yung bato, hindi kinukwenta kasi pag isinanla, pagka nagtanggap sila ng sanla, hindi nila binibilang yung bato. Yung gold lang ang binibigyan nila ng value pagka nagkwenta sila, nag-compute sila ng magkano mo mai-sanla yung iyong alahas. So, ito guys, emerald na ang laki. Yan ang ganda ng emerald. Ito, emerald 5 grams. 5 grams, ayan. And it's 18K. 18K pa siya. And then the price is 12,781. Ayan. 12,781. Meron ko ng emerald. Ang laki. Ilang carats na yan. Mga siguro, let's say, 3 carats or 4. Mga 5 carats. Naks. Laki, no? Ng emerald. And then, pagkatapos nun, meron pang ring pang isa na nakuha ko. At ito ay yung with blue sapphire. Tumawa nga si Ma'am Gladys. Sabi ko, sa pagka blue sapphire na ma'am? Ceylon ba? Kasi marami namang klase, no? Tumawa siya. Ewan ko bakit. Ito, ayan ang ganda ng pagka blue sapphire guys. Tapos may mga brilyante na palibutan. Ayan. At alam nyo kung magkano ito? Ang kanyang gold lang is 14K. Pero mabigat, no? Ang weight niya is 9.10 grams. 9.10 grams. Ang original price is 22,766. At may discount na 5%. Kaya nagbayad lang ako ng 21,627. Diba wise buy? Wise buy talaga. Napaka-wise natin Tapos, yung bracelet, ayan.
Bracelet Barbada. Ito yun. Ang bigat. Very solid. Very solid. Solid oh. Solid. At ang timbang niya is oh, 46.40 grams. Mabigat po, 46.40 grams. Ayan, kita mo, 46.40 grams. Ang presyo niya, ang original price at ang carats niya ay where are you? 18K. 18K. Tingnan mo, 18K. And the original price is 144,767. Pero, meron siyang discount na 5%, kaya naging 137. Ayan o. 137,528.65. Oh! Wow! Naka-discount ako na napakalaki. Wow! Imagine. You go na. Bilhin nyo na lahat yung mga nandun. Sos, ang sarap mamili nung may mga ipon. Sige, puntahan nyo na. Yung mga occasion na ganyan, huwag yung palagpasin. Ayan, sana meron marami pa tayong pera, no? Bili pa tayo ng marami. No? Mag-ipon pa ulit tayo. Okay? Bigyan nyo naman ako, pambili. And then, ano pa? Ano pa yung nakalista dito? Porsa. Necklace. Anong necklace meron? Necklace Porsa. $18K. Nasaan yung necklace dito na 18K? 40,365 at ang nabayaran ko is 38,346. Allah, necklace Porsa. Where is that? Tapos ito namang suot-suot ko. Ito yung earring na two-tone hoop wides. 4.80 grams. Ayan. 14,362 ang original price. Nabili ko ng 13,634. Ayan, discounted. Ayan. So, good. Very good now. Okay. Ayan. Ito ang ganda nito. I love this. Ang bigat lang. Mahilig ako sa bracelet. Ayan oh. Ang ganda oh. Ang ganda guys. Pagka bracelet. 18K. Tsaka solid. Solid siya talaga. Oh. Ito naman. Suot-suot ko nito. Gusto ko rin ito. Mahal ko to. Ito iba naman. Sa iba ko naman nabili ito. Na pawn shop. Iba naman yan. Ito magkasama sila. Ito no. Iba naman yan. Sa iba ko naman nabili yan. Mga 22K. At ito rin 22K. Ito 18K. Ayan. Yan ang mga na-invest natin guys. Nakaka-inspire. Nakakabagbigay ng gana sa atin. Nagbibigay ng ganang maging masipag, masigasig, ma-inspire kang mag-ipon, ma-inspire kang gumawa ng mga bagay-bagay na mabuti para sa kinabukasan. Okay. So, thank you so much guys. Naipakita ko na lahat sa inyo. Wala akong tinatago sa inyo guys. Grabe no? Sobra ko kayong mahal. At huwag kayong mag-isip na ang yabang mo naman, ganito, ganon. Yun ang diferensya. Yun ang problema sa tao. Kapag yun ang inisip, negative ang mga ganon. Pagka di nyo na-appreciate yung mga ganon na sinasabihan kayo na mabuting ano yan, ganito, ganon, ay wala na. Hindi ko na kasalanan yun guys ha. Sa inyo na yun. Sa inyong palagay. Hindi ako magkakasala, okay? So, I'm just telling you and advising you, lang sarap lang. Para sa akin, sinasabi ko, dahil ganun ang feeling ko, I am so happy. Okay? So happy na sana ay ganun din kayo. Thank you so much guys. See you on the next video again. And then, maybe mag-live ako for the cooking
maybe tomorrow kasi wala akong na-prepare. Alam nyo naman, busy ako sa mga ganyang mga negosyo ngayon at busy tayo ngayon. Okay. Thank you so much guys. Thank you so much. Sana nasa mabuting kalagayan kayong lahat. At sana ay pagpalain pa nawa tayo ng Diyos at tayo ay mag-sharingan ng mga good ideas para sa ating maganda at maliwalas na kinabukasan. Thank you so much. I love you guys. And abangan ang mga marami pang mga pag-giveaways. Malapit na nating marating yung ating milestone. Sana huwag niyong kalimutan pag nag-live ako sa Facebook or dito sa YouTube ay sana ay i-share nyo. At saka itong mga videos, paki-share din itong channel para sa ganun ay dumami tayo nang magkaroon din ako ng chance na makatulong. Masigasig ako naghanap buhay para sa ganun ay isa pa yan, nabigyan natin ng allowance na makapagbigay tayo ng tulong sa mga nangangailangan. One of these days, you'll see. Okay? Thank you so much. I love you guys. God bless. Ingat!